Senator Bato de la Rosa versus Yusek Claire Castro, aarestuhin daw sa Senado. Ngayon, Dad, medyo may controversial statement daw si Yusek Claire Castro. Sinasabi niya na dahil may ICC warrant of arrest daw para kay Senator Bato de la Rosa, na pwede daw siyang arestuhin habang siya ay nasa Senado. Ngayon, very controversial to kasi maraming nagsasabi na pag nasa Senado o nasa member of Congress ka, bilang isang congressman or senador, habang may session, bawal kang arestuhin. Pero sinasabi ni Yusek Claire Castro na ayon sa Constitution daw natin, pwede daw siyang i-aresto or pwede kahit na congressman or senador pwedeng i-aresto habang may session. Ngayon, Dad, chinek ko nga yung Constitution. Ayon sa 1987 Constitution, nakasulat nga na pag may penalty or kung may krimen na punishable by more than 6 years, pwede ngang i-aresto ang isang sitting senator or sitting congressman kahit na may session. Pero kung less than 6 years, bawal daw i-aresto ang isang sitting senator or congressman. Ngayon, Dad, sa tingin mo ba, tama ba na i-aresto ang isang government official habang may session or habang siya ay sitting senator at siya mismo ay nasa isang government building? Ano masasabi mo dyan, Dad? Well, kasi right now, kung titingnan natin, no, sinasabi nga nila parang meron ng umaalingas-ngas na balita na parang meron ng warrant of arrest na ilalabas ang ICC at ito'y laban kay Senator Bato de la Rosa. Kaya nga pinaghahandaan nila o pinag-uusapan. Pero bagamat sinasabi yon, wala pa naman talagang confirmation. No? As of now, wala pang confirmation. So, hinihintay yun kung talagang lalabas o hindi. Pero dahil sa galing ito sa balita na sinabi ni Secretary Remulla ng ating ombudsman, kaya nga sinasabi nilang more or less may katotohanan na to, meron ng direksyon itong pupuntahan. Ngayon, ang tanong diyan, legal ba o hindi? Kung sa technicality ang pag-uusapan, legal yan kasi nga sinasabi nga natin kung yung crime o krimen na yung inaakusa sa iyo ay lalagpas ng 6 na taon ng parusa, pwede kang arestuhin kahit na nasa session ka ng Kongreso o Senado. Ang problema lang diyan kasi sa nakasanayan ng ating lipunan o ng ating pamahalaan ng tradisyon, hindi pwedeng arestuhin ng congressman o senador kahit na ano pa yung krimen habang sila ay nasa loob ng kanilang building. Parang paggalang yon, pagpupuga yon sa establishmento, sa institusyon. Kasi pag ginawa mo yun, parang mababastusan yung institusyon. Pag lumabas siya sa session, yan, pwede siyang arestuhin. Pero habang nasa loob siya ng building nila, whether congressman yan or senado, dapat ang magsusurrender sa kanya yung senado o kongreso. Kung siya ay member of Senate, yung Senate President ang magsusurrender sa kanya. Pero hindi sila pwedeng bastusin dahil nga parang respeto yan, parang courtesy yan na tinatawag natin, no? Inter-agency courtesy yan. Pero ang tanong nga siguro ganito, pwede ba siyang arestuhin? Legal ba na arestuhin siya? Kasi there are 2 points of views here, no? The first point of view, sinasabi nila, pwede siyang arestuhin kasi nga dahil meron ng ICC warrant of arrest, saka itong warrant of arrest naman, na-issue to sa mga krimen o sa mga kaso na inaakusa sa kanya nung panahon na ang Pilipinas ay miyembro pa rin ng ICC, ng International Criminal Court of Justice. No? So yun ang sinasabi, yun ang first point of view. Pwede siyang arestuhin because of that. Ngayon, ang second point of view is, hindi na siya pwedeng dapat arestuhin kasi nga, number one, hindi na tayo miyembro ng ICC as of the moment. So kahit na may warrant of arrest na lumabas ngayon, dahil hindi na tayo miyembro, hindi pwedeng iserve yun. So yun ang dalawang points of view here na pinag-uusapan na malalim. No? So whether pwede siyang arestuhin o hindi, yan dapat idaan sa tamang proseso. No? Kasi nga meron tayong tinatawag na normally kasi, pag may mga kasong ganyan, mga extradition na sinasabi natin, extradition, normally dumadaan yan sa korte, no? Kasi proproseso yan kung pagbibigyan yung extradition request ng ibang bansa. Bagamat merong alternative concept dito, idea. Hindi ito extradition. Kasi nga, this is not between two countries. This is between ICC, which is International Criminal Court, and the person accused, no? And so the Philippines is supposedly mandated to surrender the person accused because this is not between two countries. At hindi na ito kinakailangan dumaan sa extradition process. Yun ang mga another point of view. So napakaraming points of views dito, no? Pero sa akin kasi, kung titingnan natin, ano ba yung nakasanayan natin o naging kaugalian o tradisyon ng ating bayan, no? Kung meron tayong kababayan na nakagawa ng krimen sa ibang bansa, kadalasan yung mga OFWs natin, pinaglalaban natin, ipinapakiusap natin, na sana maiuwi rito at dito na lang siya mag-serve ng kanyang sentence. So, yun ang ginagawa ng ating gobyerno ng pamahalaan. So, pag nilabag mo yan, parang ang tingin ng madla o tingin ng karamihan, parang inaapi mo yung isang kapwa kababayan mo. Yun ang tingin ng madla. No? Kaya nga yun ang nangyari kay President Duterte, di ba? Nung siya inaresto rito sa Pilipinas, bagamat sinasabi nila na
merong warrant of arrest, pero bakit natin isinuko siya sa mga dayuhan kung samantalang yung mga kababayan natin na hindi nga nakapaglingkod sa pamahalaan, na nakagawa ng krimen sa ibang bansa, susumamo natin at ipinaglalaban natin na maiuwi na lamang dito at dito na lamang siya mag-serve ng kanyang sentence. So, yun ang mga issues kasi dito. No? Ang mangyayari dito, it's not just a matter of technicality. It's a matter of the general sentiment and tradition of the Filipino culture or as a nation. Na kung meron tayong, if we have a citizen who has done something wrong outside or crime outside, we are begging other governments to bring them home. But here we have government officials that we are surrendering to foreign institutions or agencies to go through such a process. No? So these are the two contentions here. There's the legal side and there's of course the tradition or sentiment side na dapat tingnan. Oh, yun nga, Dad. As you mentioned nga, yung mga ibang Pilipino na kung may krimen sila sa ibang bansa, pinaglalaban pa ng Philippine government na ibalik dito sa Pilipinas para dito sila mag-serve. Katulad ng si Mary Jane Veloso. No, naging drug mule daw siya, 'di ba? Na may death penalty pa nga siya sa Indonesia, pero pinaglaban ng gobyerno ng Pilipinas na wag sana siyang ibigay ng death penalty doon sa Indonesia. Pinaglaban ng Philippine government na ibalik siya dito sa Pilipinas at dito na lang siya magse-serve ng time. And I believe, Dad, very aware ka rin na nung panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo, doon sa Saudi, maraming mga Pilipino na nagsaserve ng time or may death sentence or may ibang mga capital punishment. Kasi diba, nung panahon na yun, minsan pinuputol pa nga nila mga ulo at mga kamay ng mga kriminal. Pero pinaglaban daw ng administrator ni President Gloria Macapagal Arroyo na uwi ang mga ilang daan na Pilipino na nag-commit ng crime doon sa Saudi Arabia. As opposed to ngayon, masasabi natin na medyo weird nga, diba, Dad, na kung ganun yung ginagawa natin para sa mga tao natin, na ipapadala naman natin yung isang Pilipino sa ibang bansa para siya doon siya mag-serve ng crime. Pero, Dad, sa tingin mo ba, kung ganyan ang nangyayari, sa tingin mo, kung ganyan ang gagawin ng Philippine government, bias ba yan or political bias ba yan para to eliminate their political opponents out of the Philippines? Well, kasi ganito yan, no? Titimbangin natin dapat yan. No? Meron kasing isang angulo diyan yung sinasabi nating legal side of the issue. No? So, on the technical side kasi, ang sinasabi ng ating pamahalaan dahil nagawa yung mga krimen na yan, yung akusasyon na yan o yung mga sinasabi paratang sa kanya nung panahon na tayo member pa ng ICC, meron tayong kumbaga compelling reason or legal technical reason na dapat isurrender natin siya. So yun ang sinasabi nila. Pangalawa, on the moral side, sinasabi na ng mga karamihan o ng ibang mga naging biktima, sinasabi nilang kasalanan dapat parusahan, di ba? Something like that. Pero siyempre, everybody is considered innocent until proven guilty, no? So, ang problema kasi dito, siyempre, pag sinurrender mo siya sa ibang institusyon, sa ibang bansa, sa International Criminal Court, ang magiging negative yan ang sentimento ng mga tao laban sa ating gobyerno at sa ating pamahalaan kasi parang lumalabas, parang inaapi natin yung ating kababayan. No? Whether it is legal, technical, or moral, that's another issue. But the issue here is the sentiment and the perception of the majority, no? or a lot of people. I could not say it's majority, but at least substantial number of Filipinos would look at it as if parang may political vengeance or direction or angle, no? Dad, siguro balikan natin yung legal aspect na sinasabi mo na dapat may proseso. Kasi yung nangyari kay ex-President Duterte, nung pag-landing daw niya from Hong Kong, inaresto na siya at pina-deport papuntang The Hague. Yun yung naging controversial. Pero ang sinasabi ng mga ibang tao, na dapat dumaan yun sa proseso dito sa Pilipinas. Hindi dapat valid ang warrant of arrest ng ICC instantly dito sa Pilipinas. Sinasabi naman ng iba na dapat meron tayong warrant of arrest locally para maaresto siya locally at mag-proceed yung trial niya bago siya ipa-deport dito sa ICC. Dapat ganun ba ang sistema, especially for ngayon, si Senator Bato? Magiging mali ba kung i-deport natin siya immediately na walang warrant of arrest na ginawa ng Philippine government? Well, iyan napakabigat na contention niya. Kaya dapat talagang padaanin na lamang sa Supreme Court. No? Para sa ganun, masala at maaral na mabuti kung ano yung talagang mga technical issues dito. Pero siyempre, kung titingnan nga natin, katulad sinasabi natin, kasi nga, dahil hindi na nga tayo miyembro ng ICC, so kahit na mag-issue sila ng warrant, technically speaking, pwedeng sabihin na hindi na pwedeng iserve dito yan. No? Pwede nilang pakawalan yung warrant of arrest, pero hindi tayo compelled na isurrender siya kasi as of the moment, hindi na tayo member ng ICC. So yun ang nangyayari dito, kaya there are two sides of the coin. Yung iba naman nagsasabing, hindi, dahil nga nangyari yan nung panahon na tayo membro pa ng ICC, so meron tayong responsibilidad na isurrender siya. So this is something that has to go through the judicial process na sinasabi nga natin. Kaya nga maraming mga naging negatibo sa kanilang pananaw sa ating pamahalaan because of this issue or this instance. No?
kung ang sasabihin naman natin dapat panagutan yung mga nagawang kasalanan, kung may nagawang kasalanan, lahat ng tao dapat managot. Pero ang tanong dito, tama ba yung sinunod na proseso o tama ba yung pag-surrender natin sa kanya? That's another issue na, again, dapat tinalakay sana ng Korte Suprema para na sa ganon at is maging patas yung pananaw ng madla. Kasi ang problema natin dito, there are two sides of the coin here. The technical side and the perception side. So kung yung perception side is negative na parang bakit natin sinusurrender yung ating kababayan sa ibang grupo, sa ibang bansa, kung pwede namang dito na lang siya mag-serve ng kanyang parusa. Di ba? Parang yan yung pagbibigay kortesiya sa ating mga kababayan at paggalang sa ating mga namumuno, no? At dating mga namamahala. So yun ang mga issues dito. Katulad nga nabanggit mo kanina, nung panahon ni Gloria Arroyo, siya din mismo nakiusap sa hari ng Saudi Arabia para iuwi ang mga kababayan natin na nakakulong doon. No? At pinagbigyan naman siya noon sa aking pagkakaalam at pagkakaalala dahil ako'y nakasama rin sa mga state visit dati at nakita ko kung paano pinakiusap ng dati nating Pangulong Gloria Arroyo. Talaga nagsumamo siya sa hari ng Saudi Arabia para pauwiin yung ating mga kababayan na nakakulong doon. No? So, kaya yun ang punto de vista natin dito. Kung yung mga kababayan natin na hindi naman sila kinikilalang tao, pinaglalaban ng ating pamahalaan, bakit natin isinusuko yung ating kababayan na pwede namang magkaroon ng trial kahit na nandito sila pero hindi naman natin isusuko sa kanila. Yun ang mga perception issue lang na sinasabi natin. On the technical side, talagang medyo mahirap pagtalunan niya kasi maraming points of views yan. No? Legal side, may mga technicalities. So, hindi mo talaga matitimbang kung saan ang punta niyan. Pero balikan natin yung nakaraan. Nung panahon namin, nung kabataan ko pa, meron din ganyang issue. No? Yung si Flor Contemplasyon sa Singapore. No? Siya ay nagkaroon ng death penalty sa Singapore. Talagang nagwala ang mga kababayan natin, no? Mga kababayan natin nagwala dahil parang feeling nila, pakiramdam nila, sa perception nila, pinabayaan ang ating pamahalaan. Bagamat nung panahon na yun, ipinaglaban din ng ating pamahalaan na si under President Fidel Ramos na maiuwi siya, no? O kung hindi man lang makommute yung kanyang sentensya na hindi na maging death sentence, no? Pero nung itinuloy pa rin ng Singapore government yung death sentence, talagang nagdalamhati ang buong bansa, no? Ang buong sambayanan. Kaya natanggal doon yung dating Secretary of Labor, siya yung parang naging scapegoat, no, ng issue na to. Pero kahit na wala naman talaga siyang kasalanan, pero siya yung parang naparusahan din, natanggal siya sa pwesto dahil nga sa issue na to. So doon mo makikita kung gaano kalalim ang sentimento ng ating mga kababayan at damdamin pagdating sa ganitong mga issues. Ngayon, mga kababayan, sa tingin nyo, anong tama? Dapat ba na i-warrant of arrest si Senator Bato de la Rosa kahit na nasa Senado siya? At dapat ba natin i-deport siya sa The Hague para sa kanyang trial? O dapat ba kung may krimen man siya o may mga akusasyon siya, dapat ang trial niya dito sa Pilipinas? Ngayon, ang masasabi ng Ilocano Defenders Party List ay ang kailangan ng Pilipinas ay ang better class ng leaders. At magkakaroon tayo ng better class of leaders kung tumaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para lahat ng Pilipino magkakaroon ng better and well-informed choices at saka mga pool of choices natin. Kung lahat sila well-educated, mas maganda rin ang magiging mamumuno natin dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kami sa Ilocano Defenders naniniwala na lahat ng mga gumawa ng mali at kasalanan sa ating bayan ay dapat magkaroon ng pananagutan. Ngunit dapat din nating respetuhin at igalang ang mga sistema at proseso ng ating sambayanan para na sa ganon hindi naman mapabayaan o maapi ang kapakanan ng ating mga kababayan. Maraming po salamat. Ako si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.